ng mga nagbabagang balita. 46 anyos na lalaki pinagsasaksak patay sa Camaligan, Camarines Sur. Sanhi ng fishkill sa ilang lugar sa Calabanga at Tinambak, tukoy na ng BIFAR Bicol. At libu-libong mananampalataya dumagsa sa Worship Fest. Magandang gabi, narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Hindi na nakarating ng buhay sa ospital ang isang lalaki matapos pagtulungang saksakin sa Camaligan, Camarines Sur. Mga sospek, kinasuhan na. May ulat si John Amador. Namatayan ako. Bakit may babalik ba yung buhay ng anak ko? O, yun ang sabi ko. Wala, nag-ano mo siya. Hindi na ako umarap sa kanya. Inawasan ko na siya. Kaya wala may sakit sa kanya, hindi masakit sa kanya yung loob niya. Nakakulong yung asawa niya. Samantalang ako napatay. Hindi mapigilang maglabas ng sama ng loob ni Nanay Soledad matapos ang biglaang pagpanaw ng kanyang 46 anyos na anak. Pinagtulungan umanong pagsasaksakin at mapatay ang biktima nitong nakaraang araw. May paglilinaw din dito ang kapulisan na walang nangyaring rambol sa pagitan ng mga sospek at biktima. Hindi talaga ako magpapareglo. Bakit makikita ko pa ba yung anak ko? Sa sobrang kalasingan, so napag-tripan tong dalawa. Kaya pong rambol. Naidala pa sana sa ospital ang biktima ngunit dead on arrival na ito. Bali po sa investigasyon, itong dalawang suspect natin ay umiinom. Yun nga, base sa nakita tong dalawang biktima natin. So isa sa rason na sa sobrang kalasingan, so napag-tripan tong dalawa. So yun po ang nakikita nating investigasyon. Kwento ng nakatakas at isa sa biktima, nadaanan lang sila ng mga sospek. Pahayag naman ng ina ng biktima, dumating umano sa tapat ng bahay nila mga kalalakihang may hawak na patalim at may hinahanap. Kaya pong rambol. Dinot po ka daw. Yan po kami doon na may birthday yan man po, mapolta na ay mainom ko ta. Kaso si Tolo po, nagagi po sa mo. Pero si Dua, nagtutulod ng motor. Si Saro, nawala tuyo po ito kasi nagano kaya ko. Na para kami na kung isa'y da, may isog, tapos kung isa'y da matira, tumira kung may tira po da kami. Pero kami man, nagkumbaba man kami na sa burat po ni Demi nagpapatulan. Ayun na to. Sa mga perang oras po, nagabot naman si Uncle naman na nagsabi sa ako si Uncle na may nag-trip man da sa iya na long man. Nilabas ko. Sabi ko, sino yan? Sino yan tao dyan? Sabi naman itong anak ko, hindi ko kilala. Tinanong ko sila. Ako na ang sa kanila. Sabi ko, bakit? Ay, may pumasok ba dito? Sabi na sa akin. Hindi naman sa loob ng bahay. May pumunta ditong daw, yung may kwintas daw ng gold sa leeg. Yun ang sabi niya. Sabi ko wala naman. Wala pa naman pumapasok dito. Kahit na wala talaga. Ngayon, gusto niya pang pumunta doon sa isang bahay na nasa may namin, sa anak ko pa yun. Ngayon, para gusto pa nilang dumaan doon. Sabi ko walang daanan dyan. Tapos siya, yung suspect, ganyan, nagaganyan na ng patalim. Hindi ko. Yung isa naman, na na nasa likod niya, naka-jacket na may hood, naka-sombrero pa. Laging nakaganyan. Tapos mayroong, nakaganyan lang ang kamay niya sa likod, pero hindi ko alam kung mayroon yung patalim. Basta ang nakita ko kung may patalim yung suspect na yon. Lumalabas sa investigasyon ng PNP Camaligan, nalango sa alak ang mga suspect at napagtripan ng mga biktima. Nasampa na ng kasong murder ang 24 at 35 anyos na suspect. Kahapon lang po na inquest natin yung kaso. Pumasok po sa murder yung kaso. Paalala ko po sa mga dito sa Camaligan, lalo na po
Lagi po tayong may okasyon dito, lalo na paparating na po yung Kamalig Festival. Magsisimula po ito sa June 5 to June 14. So marami pong activities. Paalala ko lang po sa mga taga dito, maging mahinahon lang po tayo sa lahat ng bagay. Lahat naman ng problema ay nadadaan natin sa magandang usapan. At andito lang po yung ating kapulisan para sumagot o tumulong sa inyo. Huwag pong mag-atubili na tumawag sa aming hotline. Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Jan Amador, CSN. Nagtsatsaga sa hinukay na balon ang ilang residente sa Milaor, Camarines Sur dahil umano sa palpak na serbisyo ng kanilang water supplier na hindi umano tinutukan ng LGU. Narito ang ulat. Bit-bit ang mga timba, planggana, araw-araw nag-aabang sa water lures ng Provincial Government of Camarines Sur ang 50 anyos na si Tatay Ufe ng Barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur. Sa nirarasyon na tubig ng Kapitolyo, umaasa ng mga gamit na tubig sina Tatay Ufe dahil hindi mapakinabangan ang kanilang pinakabit na linya ng tubig sa water supplier ng Milaor. Naghukay na rin ng balon si Tatay Ufe, may mapagkunan lang ng mga gamit na tubig. Minsan may bulos, minsan wala. Pero ngayon, isang taon na, wala talaga. Umaasa kami kung mahirap nga, kung wala kaming pambayad. Si Nanay Lourdes naman ng Barangay del Rosario, Milaor, may kalakasan nga ang lumalabas na tubig sa kanilang gripo, ngunit hindi naman mapakinabangan dahil marumi ito. Malibog ang tubig, parang yung gatas. May time naman po din na magayon ang bulos kang tubig, malinaw siya. Pero pag hapon minsan din may may kadikit na maati. Mabuti na lamang daw ay may tubig silang naaasahan sa water rationing team mula sa provincial government ng Camarines Sur. Nananawagan din ito kay Mayor-elect Bing Iyoste na tugunan na ang matagal ng pasakit sa mga taga-Milaor na hindi umano naaaksyonan ng LGU. Magayon po ang serbisyo kang Kaporte, lalo-lalo sa tubig, sa nagtatausinda, tapos iba pang ayuda, magayon po. May pa po kung masasabi sa Kaporte, talagang the best talaga po ang maaksyonan po tapi ang sabuyang tubig Milaor. Parang dahil naman kayo magparabakaling tubig sa nag-aagi daily. Nakukonsyong kami sa tubig sa daily, minsan 4. Panawagan ko na lang sa bagong mayor, sana maano niyang nawasa dito sa amin dahil yun nahihirapan nga sa tubig. Mabuti kung palaging may pera dahil pwedeng bumili, may naman na dumadaan na yung tangke, palaging yan araw-araw. Pero panawagan ko sa bagong mayor na dapat man kami, matulungan kami sa nawasa dahil nahihirapan kami sa tubig dito. Nick De La Cruz, CSN. Tukoy na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ang sanhi ng naitalang fish kill sa baybayang sakop ng mga bayan ng Calabanga at Tinambak, Camarines Sur. Ayon sa resulta ng isinagawang nilang pagsusuri, ang mababang dissolved oxygen at hindi normal na hydrogen sulfide, ammonia at turbidity ang sanhi ng fish kill na unang naitala nitong May 23. Patuloy na minomonitor ng BIFAR ang sitwasyon sa lugar at maigting ang koordinasyon sa LGU na nakasakop sa mga ito. Naglalatag na rin ang mga hakbang ang mga otoridad upang maiwasan ang pagkaulit ng ganitong insidente. Pinapayuhan din ang publiko na iwasan muna ang pagkain ng isda mula sa nasabing mga baybayin. Kasunod ng pinakahuling road crash na kinasangkutan ng inspection train ng Philippine National Railways at isang pampasaherong bus sa bayan ng Nabwa, Camarines Sur, mahigpit na nire-review at papaigtingin ng Philippine National Railways ang safety measures sa railroad level crossings. Sa pahayag ng PNR, sinasagawa na rin ang risk assessment at pinaprioridad ang mga nasa high-risk areas. Nakatakdang maglagay ang PNR ng bagong safety mechanisms at magdaragdag rin ng mga tauhang magmamando sa mga ito. Matatandaang pinagpapaliwanag ng Department of Transportation ang PNR dahil sa kakulangan ng safety measures matapos masalpok ng inspection train nito ang isang pampasaherong bus na ikinasugat ng 14 na pasahero. Umaaray na ang ilang residente ng Kamaligan at Kanaman, Camarines Sur dahil sa mahina at kung minsan walang supply ng tubig
mula sa MNWD, opisina bumuna ng task force na tututok sa sitwasyon. Narito ang ulat ni John Amador. Nandito tayo sa isang bahay dito sa Progress Home Kanaman, Camarines Sur. And isa sa problema dito ay ang supply ng tubig. Magmula pa umano ng Holy Week ay wala nang buhos man lamang o di kaya ay patak ang mga gripo dito. Ito ang nararanasan ng ilang kabahayan sa Progress Home Subdivision sa bayan ng Kanaman. Ayon kay Nanay Mary Jean, matagal nang ganito ang sistema sa kanilang lugar. 1 month na. 1 month na pala. Nasisigib ako doon sa kabila. Yan. Puso. Yung minsan naliligo yung mga kasama ko, mineral water. Hirap po pag walang tubig. Kasi bawat oras kailangan talaga tubig. Paghugas ng mga gamit. Hindi ka talaga pwedeng mabuhay ng walang tubig. Paglaba, hindi makapaglaba, tambak lagi yung laba. Ang mineral, 10, 300. Inabutan ng CSN sa isang meeting ang mga division head ng technical team at binuong task group ng Metropolitan Naga Water District o MNWD. Ayon sa MNWD, napaaga umano ang planong pag-shutdown ng Kanaman Pumping Station na siyang dahilan ng kakulangan sa supply ng tubig. Ini pong kamaligan ng Kanaman, ang nangyari po kayo ni is unexpected kang MNWD na maamay ang pag-shut off kang Kanaman Pumping Station, which is dati pa naihiling mi na i-shut off mi talaga ang Kanaman Pumping Station. Naamay lang siya. That's why nagkaigong problema ang Kanaman and Kamaligan. Dahil tano naamay, dahil pa kayo natapos itong duwaming pumping station na yan sa Carolina. Dagdag pa ni De La Cruz, isa pa sa dahilan ang mataas na salinity o tubig alat at TDS o Total Dissolved Solid sa Kanaman Pumping Station dahil sa katandaan nito at mga estrukturang nakapaligid sa lugar. Halangkaw na ang sa iyang TDS. Ano ang TDS? Ang TDS ang ginapod na Total Dissolved Solids. Yaw na dyan itong mga bakterya na nagraralaog sa well. So halangkaw na siya. So not good for human consumption na butsabiyon ng tubig. I-shutdown na ba ang total ng Kanaman? Posible po. Posibleng data na mapa-operate siya. Kung may hiling ta ang Kanaman Pumping Station na mapalibutan na siya ng mga commercial buildings, mga residential. So they na magayon ang location niya. Umaaray at sana magawa ng paraan ang hiling ng mga residenteng apektado nito. Sana po gawan ng paraan na magkatubig dito kasi kawawa. Hindi lang dito sa amin, pati mga kapitbahay. Nagre-reklamo rin, wala daw silang tubig. Halos sa gabi nag-aabang, tsatsaga sa tulo lang ng tubig. Si GM June, nagka-create siya ng sarong task force. Iyo po na ang Task Force on Integrated Water Management na kung saan kumpunido po ni mga engineers, mga department head, mga division heads. So sinda po mismo personally ang inspect kang sa tuyang mga linya na nagahaling Carolina, ida-divert ang tubig going to Kanaman and Kamaligan. Sa ngayon, kailangan pa umanong patibayin ang mga linya ng tubig galing Carolina para maitulak ang tubig papunta sa dalawang apektadong bayan na Kamaligan at Kanaman. May pakiusap naman ang MNWD sa mga apektadong consumer. Ang pakiulay mi, tangon yan po ongoing ang pagbalanse kang task force kang tubig na naghahali dyan sa upper barangay kang sunod kang Naga. May mga aldaw po minsan magluya. So dating may mga makukusog na tubig. Dahil po maghadit, iyan po mabalik sa naman sa dating presyo. John Amador, CSN. Nakasungkit ng karagdagang gintong medalya para sa Bicol Vulcans ang Irigenyong si Cian Keith Bundal Barredo, grade 6 pupil sa Iriga Central School. Nangibabaw si Barredo sa mga katunggalin nito sa Javelin Throw Elementary Division sa nagpapatuloy na palarong pambansa sa Ilocos Norte. Si Barredo na tubong barangay San Roque sa lungsod ng Iriga ay nangibabaw sa kompetisyon at tuluyang itinanghal na kampiyon sa naturang kategorya. Ang kanyang tagumpay ay bunga ng determinasyon, disiplina at walang sawang pagsasanay sa ilalim ng paggabay ng kanyang head coach na si Richard Guanzon at assistant coach na si Dexter Mariscotes.
Isang karangalan si Barredo para sa kanyang paaralan, lungsod at sa Bicol Region. Patunay na ang mga batang Bicolano ay may kakayahang magtagumpay sa pambansang antas ng palakasan. Halos 2 linggo bago ang balik eskwela, dumadami na umano ang mga nagpapatahi ng uniforme sa ilang tailoring shop sa Naga City. Bentahan naman ng RTW o ready-to-wear na uniforme, matumal pa. Narito ang ulat. Inabutan ng CSN na abala sa pagtahi ng mga school uniform si Romel Mirelles. Ani ni Romel, hindi lang daw mga estudyante ang nagpapatahi sa kanila ng uniforme dahil maging mga guro ay nagpapatahi rin sa kanila ng uniforme. Sa influx umano ng mga nagpapatahi sa kanila ng uniform, ang iba sa mga ito ay buwan na ng Hulyo makukuha. Sa ngunyan po, nag-accept pa po kami pero by July na po makukuha. Hindi na po kasi kaya ng schedule ngayong June na darating. Hindi na po, lalo na po ngayon na klasihan na June 16, hindi na po kasi kakayanin. By July na makukuha. Kaugnay nito, umaabot sa 700 hanggang 800 pesos ang presyo ng set ng uniforme sa mga estudyante habang 800 to 900 pesos naman ang set sa mga guro. At kung walang budget sa pagpapatahi ng uniforme, ay may mabibili namang ready-to-wear o RTW sa Naga City People's Mall. Umaabot sa 300 hanggang 350 pesos ang set sa elementary uniform, 600 naman sa junior at senior high school. Sa ngayon ay matumal pa raw ang bentahan ng mga RTW na mga school uniform. Minsan kaya pag nagdadakol yan, pag madali na mag-irespilahan, mga 3 days, 4 days bago. Ngunyan, pasaro-saro pa lang. Pag may kwarta na sila, nagdidikit-dikit na. Umaasa ang mga nagtitinda ng uniforme at school supplies na dadami at makakabawi sila sa kanilang pinuhunan bago magsimula ang pagbubukas ng school year 2025 to 2026. Chris Novello, CSN. Success ang Kaugma Festival ngayong taon. Pagiging matagumpay na aktibidad hindi magiging posible sa maigting na paghahanda ng Provincial IMT at ng mga frontliner. May ulat si Marge Serico. Isang makulay, masaya at ligtas na pagdiriwang ang muling naihatid sa libu-libong festival goers sa matagumpay na selebrasyon ng hottest festival in the world, ang Kaugma Festival 2025 sa lalawigan ng Camarines Sur. Ang 1 linggong selebrasyon ay naging matagumpay sa tulong ng masusing paghahanda, mahigpit na seguridad at koordinadong aksyon ng Provincial Incident Management Team. Bago pa man magsimula ang festival, maagap na pinangunahan ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur ang pagbubuo ng isang matatag at maaasahang team na binubuo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang response agencies, mga civil society organizations, mga lokal na pamahalaan at mga miyembro ng uniform service gaya ng kapulisan, bombero at militar. Sa kabuuan ng selebrasyon, aktibong nagsilbi ang mga doktor, nurse, emergency medical technicians o EMTs, communication teams at mga ambulansya mula sa pamahalaan at Philippine Army. Hindi lamang sila tumugon sa mga emerhensya, kundi nagsagawa rin sila ng mga preventive measures upang masigurong ligtas at komportable ang bawat isa sa mga dumalo. Naglagay din ng mga medical stations para sa mabilisang serbisyong medikal para sa sinumang mga nangangailangan, maging hydration area sa iba't ibang strategic na lokasyon sa pamamagitan ng air-to-water technology ng Veragon. Ang mga hakbang na ito ay patunay ng mataas na antas ng kahandaan ng lalawigan sa panahon ng malakihang pagtitipon. So far, mga mild lang naman po. Hilo, siguro sa mga rides din na tapos sakit ng ulo, yun lang din naman. Buong puso ang pasasalamat ng pamahalaan at ng mga mamamayan sa lahat ng ahensya, voluntaryo at kawani ng pamahalaan na nagsanib pwersa upang maisakatuparan ng isang ligtas, organisado at world-class na Kaugma Festival ngayong taon. Ang Kaugma Festival 2025 ay hindi lamang naging pista ng kasiyahan, kundi naging modelo rin ng epektibong pamahalaan at sama-samang pagkilos ng komunidad. Marge Serico, CSN. Dance group mula Rinconada na Camp Amore itinanghal na Kaugma Festival Dance Revo Champion. May ulat si Regine Bue. Foot forward. Rise up. Scout back PH. Junior Partidos Pride.
Camp Amore, Modern Movers, B-Sides Finest, Rookies Project, Indayog, FFURA, Sila ang 10 grupo na naglaban-laban para makuha ang titulong Kaugma Festival 2025 Dance Revolution Grand Champion. Hindi kumpleto ang Kaugma Festival kung wala ang Dance Revolution na nagpapakita ng galing at talento sa pagsayaw ng mga Camarines. Sa kabila ng maangas na dance steps, may kwentong ibinabahagi ang bawat pitik ng kamay at kumpas ng paa na talagang nagpahanga sa mga manonood. Lahat ay magagaling, ngunit isa lang ang tatanghaling kampyon kung saan nasungkit ng Camp Amore, grupo ng mananayaw mula sa Bao Camarines Sur, ang titulong Kaugma Festival 2025 Dance Revolution Champion. Ayon sa isa sa mga mananayaw mula sa grupo, hindi nila akalain na sila ang mananalo. Aniyang masaya na sila na makapagtanghal sa entablado ng Kaugma Stage at maipakita ang kanilang pagmamahal sa pagsasayaw. Kaya labis ang kanyang galak na naiuwi nila ang titulo. Ang nafe-feel ko po that time is like hindi po ma-explain na na pakiramdam po na masaya ba or sobra-sobra sa saya po. That is good. Kaya pinakalob po sa amin yung title na champion po. Ang choreographer naman ng Camp Amore na siyang Nilito, hindi maitago ang galak sa nangyari. Bago ang pagtatanghal, bili niya umano sa grupo na huwag kabahan, huwag isipin na isa itong kompetisyon, kundi enjoy lang daw ang pagkakataon na makapagtanghal sa harap ng mga Camarines at kaugma crowd. Organizers po of the Kaugma Dance Revolution to the province of Camarines Sur headed by Honorable Governor Luigi Villaferte, to the Congressman and newly elected Governor Elry Villaferte, to Congressman Mix, to the rest of Team 1, to Mayor Jeff Briseño, our multi-awarded millennial and supportive mayor, to the rest of the local government unit of Bao. Maraming salamat po sa suporta nyo, and thank you po for always including the Dance Revolution sa lineup of activities for Kaugma, and thank you for giving the platforms, for giving the dancers the platform to perform or to showcase their talent. Maraming salamat po. Love above all. Nag-uwi ng 250,000 pesos bilang papremyo ang nanalong grupo. Samantala mag-uwi naman ng 150,000 pesos ang grupo ng Scoutback PH na nasungkit ang second placer. 100,000 pesos naman ang FFURA na nasungkit ang third placer. Habang mag-uwi naman ng 30,000 pesos consolation prize ang ibang kalahok. Regine Boy, CSN. Libo-libong mananampalataya ang dumagsa sa Worship Fest kaugnay ng Kaugma Festival ngayong taon. May ulat si Marge Serico. Dumagsa ang libu-libong mananampalataya sa taunang Worship Fest na ginanap bilang pagtatapos ng Kaugma Festival 2025, isang linggong selebrasyon na taon-taong sinasagawa tuwing huling linggo ng Mayo. Isa sa pinakaabangang bahagi ng closing night ng Kaugma Festival ay ang Worship Fest, kung saan mula pa sa iba't ibang lugar ang mga dumalo dito. Nag-perform din ang mga tampok na iba't ibang lokal na performers, kabilang na ang Camps Remade. Deep down in my soul, deep down in my soul, today I surrender. Deep down in my soul, deep down in my soul, today I surrender. I think people don't understand how much planning, how much effort, how much, to put something like this, and to have, leaders na talagang gusto nilang makita masaya yung tao. Kasi kaugma nga talaga eh. Nakita mo ang daming tao
that comes from all over para masaya for just that moment. That takes a lot of planning, and then this one's probably the best stage, the best sound, the best lights, the best a lot of things. Kaya I think next year, if it's gonna get bigger than this, it's like, wow. Dinalohan ng Worship Fest ng napakaraming Christian community mula sa iba't ibang bayan ng probinsya na sama-samang nagtipon upang magpuri, manalangin at magpasalamat sa Diyos. Ang ganitong okasyon ay hindi lamang nagbibigay ng espiritual na inspirasyon, kundi nagsisilbing simbolo ng pagkakaisa sa pamayanang Kristiyano sa Camarines Sur. Ano importante dahil mo mga kada churches mo mga tapos may nakasalap ako na kapwa mo Kristiyano. Sarong sa importante ko yung o maganda focus mo masay mo ma'am ng pag-worship nga at mas lalo pang mas ma-improve ang worship mo. Sobrang importante po. Kasi para sa mga ganito pong event sa mga Christian. Itunuturing na tagumpay ng mga Camarinense ang maayos at matiwasay na pagdaraos ng Kaugma Festival 2025 na hindi lamang nagbibigay kasiyahan kundi naging daan rin upang maipadama ang lalim ng pananampalataya ng mga mamamayan. Marge Serico, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.